2020, nagulantang ang buong Pilipinas at ang buong sang sinukob, buong mundo, nang umusbong ang coronavirus at mas kilala sa tawag na COVID-19. March 15, 2020, sa buong Pilipinas, nagkaroon ng malawakang lockdown. Ngayon, 2023, September 26. Nabasa ko po. Ngayon lang po. Meron daw po mas makamandag na virus na kung tawagin ay I'm not sure about the pronunciation if this is NIPA o NIPA. N-I-P-A-H. The same as we did in COVID-19, you know, na nalangin po tayo. Tayo yung mga Kristiyano. At according sa pag-aaral ng mga dalubhasa dito sa naipa o nipa, I don't, I'm not sure about uh, how it was uh, being pronounced, no? Pero ang sabi po nila, ang dali daw po nito nung tawag dito, may kakayanan siya. Kung kaya ng abilidad nitong virus na to na puksain ang brain ng tao sa mabilis at a very short period of time. So, Siguro ang mga tao ngayon ay parang namanhid na. Pero wag pa rin po natin aalisin yung pag-iingat. At higit sa lahat, wag natin aalisin ang pagdadasal. pag pre -pray kay Jesus. Tanda po ninyo, si Jesus, nung marinig niya yung mga tao na nagiging negative, may mga pumunta kay Jairus, uh, Jairus, patay na yung anak mo na labing dalawang taong gulang. Patay na yung anak mo, Jairus. Huwag mo nang abalahin ang mahal na Panginoon. Pero ang Panginoon mismo nagsabi, Jairus, huwag kang matakot. Don't be afraid, Jairus. Just believe. Your daughter will be well. At alam na po natin ang kwento. Ito po yung vlog natin kanya ng umaga. Yung pinuntahan ng Panginoon, yung 12-year-old uh, na bata, na buhay po ito. Sabi ko nga po, kung yung patay, binubuhay niya, ito po kayang mga virus na ito. Kayang-kaya pong puksain Panginoon ng Panginoon ang mga virus na yan. Ngayon, ang kapahintulutan. Tanda po ninyo yung, yung hulihan ng, ng Lord's Prayer at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. Yun po yun eh. Hindi po ang Panginoong Jesus ang nagbibigay ng mga ganyan. Nangyayari po yan because sa choice ng tao at sa panahon po natin ngayon dahil masama na po ang mundo kaya pinapahintulot ng Diyos yung mga viruses na yan para siguro gisingin yung iba. Alam po ba ninyo nung pandemic uh, to be exact, uh, May, May 2020, tumawag yung sister ko sa Amerika, from Amerika. Sabi niya, Kuya, alam mo, naubos yung mga Bible sa mga shelves. Sabi niya, naubos daw yung mga Bible sa shelves. Samantala nung pumunta raw siya roon before the pandemic, punong-puno yung stocks ng mga Bibles papayag po ba kayo na nagiging malapit lang tayo sa Panginoon kung merong mga pandemya or mga naipa COVID, coronavirus? Uh, how about yung mga normal days ng buhay natin? Mas piliin natin na maging malapit kay Jesus. Sa ating mga Kristiyano, automatic po yan. Ang, pinag ang sinasabi ko po, yung mga hindi pa Kristiyan, hindi niyo po ba naisip na andaming daming namatay ng pandemic? sa dami ng namatay ng pandemic, <laughs> ang, ang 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 ang, unang sumagi sa isip ko, Lord, tinanggap ka ba nila sa buhay nila bago sila namatay? Ang dami ko pong kakilalang pumanaw, family friends po namin pumanaw, ang natanong ko, Lord, tumanggap ba sila iyo? Yung isa po doon, I want to share with you. Pinagtatawanan po kami while sharing the gospel. I think mga 2017, mm, nangangaral kami sa mga lugar-lugar. Nagre-rent kami ng mga sasakyan. Nagpapakain kami, nagbautismo kami sa isang ilog. Tapos nabalitaan nitong taong ito, patawa siya. patawa siya pas pinapaliwanag ko sa kanya kasi professional po siya. Mayaman, namamasyal sa iba't ibang parte ng mundo. Sabi ko na lang sa isip ko, Lord, siguro dahil sobrang yaman niya eh, parang natatakpan yung kanyang mata para makita po niya kayo. Until nung 2021 September, nabalitaan ko pumanaw ito dahil po sa COVID-19 with the barrier called Delta. Ang natanong ko, Lord, I'm hoping, sana man lang, may nagbulong sa kanya ng gospel bago siya pumanaw because he died alone in a hospital. So ito may naipan na naman, ano? Ito ang gusto ko pong sabihin. If you are a believer of the Lord Jesus Christ, don't have to fear anything. Yes, of course, langit ang punta natin, no? But, ang ibig ko pong sabihin, proprotektahan po niya tayo dito sa Naipa. He protected us dito sa COVID, coronavirus, and now, with this new, I think this is variant lang also, called Naipa. Ito po ay... Ah... Uh, inaaral ngayon sapagkat rapidly ang ang bilis daw po nito ay sobra. So, ang gusto ko lang po sabihin, kahit anong situations pa yan, wag po tayong matatakot. Tanda natin, Jesus is always with us. At nakalagay po sa Romans chapter 8 verse 31, if God is for us, then who can be against us? So, ito lang po ang gusto ko sabihin. Huwag natin papabayaan yung mga past experience natin na kalilimutan lang natin ng gano'n. Alam po ba ninyo ngayon sa entertainment industry, nakikita ko po, especially kanina, pag aba, parang hindi nagka-COVID-19, na, ah, parang bumabalik na naman yung mga kalaswaan, bumabalik na naman yung mga, di ba, yung mga masasama na ginagawa, dahil nangangalbit po ang Panginoon. Hindi po siya nagpapadala ng mga deluge pero pinapahintulot niya yan to remind those wicked people. Sa Bible po, if you are not a Christian, if you don't believe in Jesus, you are called wicked. Kasi yung lahat ng tao pinanganak with an adamic nature, with a nature coming from Adam. Nagkaroon ng follow-up man dahil na deceive si Eve nitong magandang serpiente na kung tawagin ay ahas na maganda. Alam natin yon si Lucifer, si Ahas, si Satanas. So, ever since that, ang mga taong pinapanganak may simple nature. Kahit ikaw pa ay pinakamayaman, nagiging pilantropo ka, nag-share ka nito ng mga pera mo, sinasabi mo mayaman ka, bumili ka ng ganito, ng mga ganyan, I don't care ang tanong ko lang sa iyo, tinanggap mo na ba ang Panginoong Isokristo? Huwag kang gagaya doon sa kakilala ko na agad pumanaw na hindi ko sigurado kung may nag... Kasi tinatawanan nga po niya kami while doing our evangelical works, no? So, I hope hindi mangyari sa inyo yan. Alam niyo po ba, lagi na pong may ganyan. Pasama na po ng pasama ang mundo, kaya totoo po ang end times maniniwala po dapat kayo sa end times, mag-aral kayo ng Book of Revelation sapagkat ang hinihintay na po natin anytime ngayon ay yung rapture at yung paglantad ng Antikristo. Pero ang kagandahan po nito, pag na-rapture na po tayo, hindi na po natin maaabutan yung Antikristo. Ang naghihintay sa Antikristo pero hindi nila alam na hinihintay nila ay yung mga maiiwan sa rapture. Yung mga unbelievers yung mga nag-reject ng gospel ni Lord Jesus Christ habang panahon pa ng church age. Well, good news, church age pa rin po tayo ngayon. Habang hindi pa nagaganap ang rapture, we're still in the, you know, church age. How, how about making some decisions right now to decide for Jesus? He's knocking at the door of your heart. Sabi niya, I'm knocking at the door of your heart, each and every person in the whole world. If anyone will open the door and let me in, I will come and sup with him. Ang ganda. Alam po ba ninyo, naranasan namin yan when we let the Lord enter our lives. Kami mga believers. Kaya kung kayo hindi pa mananampalataya ni Jesus, gusto ko pong maranasan ninyo yung joy alam po ba ninyo pag ikaw mananampalataya, hindi mo ma-express. Why do you have this joy? Regardless of what what's happening around you. Just can't express, just don't understand what's this joy. Pero alam mo, si Jesus. Amen. It's Jesus. Kaya kung hindi ka pa subscriber dito, at gusto mo pang mas lalong makilala ang Panginoong Heso Kristo, ito ang tamang channel para sa'yo. Click mo ang notification bell, share this video, share your wonderful love of Jesus. Huwag matakot sa nipa or naipa virus. Kung sinurvive niya tayo sa COVID, paprotektahan niya tayo dito. Thank you. And as always and forever, Jesus truly loves us all.